Facts about me. Hi mga ma'am! Sasagutin ko ang tanong na facts about me habang nagdidikit ako ng wallpaper. Ang totoo kong pangalan ay Mary Joy. Meron din naman akong nickname o palayaw. Gusto nyo bang malaman? Kung gusto nyong malaman, i-comment nyo muna kung ano yung nickname nyo. Unique kasi yung nickname ko kaya hindi ko alam kung saan pinagkukuha ng mga magulang ko. Isa akong anak ng magsasaka from Sudipan, La Union. Shout out Kadagitay Padak ng Ilocano. 6 kaming magkakapatid at 2 lang kaming babae. Namakmaklan kami piman nga Ilocano. Isumot nga natangkon piman Dagitay Puntumi. Kaya naman hindi rin po kami pure Igorot. Banda namin ay tinawag kaming mga bago. Dahil yung mga grandparents namin ay mga Ilocano na at Igorot. Taong Baguio na rin pala ako dahil dito na ako nagstay since 2010. At dito rin kami ngayon nakatira dahil dito nag-work yung asawa ko. So ayun, kaya kong magsalita konti ng Igorot, konting Panggalato, syempre Ilocano, Tagalog, English, pero yung English ko is and are lang yung alam ko. Purely nanay ni Arky at naghahanap din ng work kung meron. Dati rin pala akong private teacher. Pero nung nag-pandemic, eksakto naman na dumating si Arky, kaya hindi pa ako nakakapag-work ulit. Dati rin pala akong tendera ng Baguio. Dahil halos lahat ng establishment dito sa Baguio ay nasubukan kong nagtrabaho. Masasabi ko rin na isa akong independent woman at isang breadwinner na rin ng pamilya. I love music and dancing. Kaya naman masasabi ko rin na marunong lang ako at hindi ako magaling. At pag pinagsama ko na yung music and dancing, ayun, naging loka-loka na ako. Sabi ng iba, nagmumukha daw akong mataray. Pero kapag kasama na nila ako, ayun, loka-loka din daw pala ako. Pero okay lang, yun talaga ako. Isa po akong loka-loka. Maliit pero maganda. Char! Sabi nila ang Ilocano daw ay kuripot. Piman niya, kuripot akno maminsan, aglalo no awanen. Di bali nang maging kuripot, ang importante may makakain ka pa sa susunod na araw. Batang 90s din pala ako, kaya nasubukan ko rin naglaro ng tumbang preso. Nasubukan ko rin nangahoy sa bundok at kumain sa balat ng saging. O sa Ilocano, ubakti saba ang tawag namin. Nung bata rin ako, isa rin akong taong puno. Lagi kasi akong laman ng puno ng bayabas o kaya sa puno ng mangga. Mas kaya agi bagoong itimangga, ije puun na. Noong first year high school nga pala ako ay tumira din ako sa Pangasinan sa mga magulang ng nanay ko. Doon ako nag first year high school. Nag second year high school din ako sa May Alilam, Ilocos Sur. At nung nag third year and fourth year high school na ako ay doon na ako sa San Fernando, La Union nag-aral. At yun, doon na nag-start yung love story namin ng asawa ko. Iba't ibang tao nga rin yung nagpaaral sa akin kaya naman hindi ko rin sila nakakalimutan. Yung love story namin ng asawa ko ay kukwento ko na lang sa susunod na video. Kaya naman abang-abang din kayo sa mga susunod na video dahil ikukwento ko kung paano kami naging magjowa ng asawa ko hanggang sa naging mag-asawa na kami. At yan lang muna for today's video. Thanks for watching!